Kalaay baning di ta maka-internet oy. Naon tay load pero pantawag ra pod. Husto. Na man day ko igagaw nga Tagalog nga tuwa sa merkado. Akong tawagan magpa-load ko. Nakontak na gid ako. Hello, pinsan? Ano sa'yo? Makikisuyo lang sana ako insan kung pwede. Ano ba yan? Sabihin mo lang. Palod sana ako sa'yo dito. 50 lang insan yung regular. Ano ba yan? Smart? O token text? Dito ho insan. Anong dito? Doon? Hindi, dito. Doon nga. Ano ba yan? Ang labo mong kausap? Kaya nga dito eh. Hindi pa nga ako tapos mamalengke eh. Tapos papuntahin mo ako dyan para lang sa isang load? Tika. Ba't di mo nalang sabihin kung ano network yan? Para dito na lang ako maglo-load. Parehas lang yun. Teka lang, galit ka ba? Hindi. Masaya lang.